Higit 700,000 na halaga ng shabu na samsampo sa magkakaiwalay na operasyon sa Dagupan City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nasamsam ang higit 700,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation sa Dagupan City, kung saan 3 drug personalities ang naaresto kahapon Marso 19. Sa unang operasyon, naaresto sa Barangay Bunuan, Giset ang isang lalaking itinuturing na street-level individual matapos maaktuhang nagbebenta ng iligal na droga. Nakakumpiska mula rito ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na 2.4 grams at tinatayang halagang 16,500 pesos kasama ang marked at budol money. Samantala sa Barangay Kalmay, 2 high-value individual ang naaresto sa isinagawang operasyon ng pulisya. Ang mga sospek na kapwa residente ng Baguio City ay nahuling may bitbit na 5 malalaking sachet ng hinihinalang shabu na may kabuang timbang na 102 grams at tinatayang halagang 693,600 pesos. Bukod dito, na-recover din sa mga sospek ang isang timbangan, cellphone at sasakyan na ginamit umano sa kanilang operasyon, pati na ang marked at budol money. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Dagupan City Police Office ang mga naarestong sospek at mga nakumpiskang ebidensya, habang inihahanda naman ang pagsasampa ng kaso laban sa kanila para sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.